Mag-a-abroad na sana kami ng partner ko. Papasok pa lang ng airport, nagpaalam siyang mag-CR. Hinintay ko siyang makalabas. Pero, hi sa'yo, Oma. Itago mo na lang ako sa pangalang James. 31 years old. 5 years together, bigla na lang akong iniwan sa ere ng partner ko. Literal na iniwanan niya ako sa ere. Nung hindi siya sumakay sa airplane kung saan dapat sabay kaming mag-a-abroad. Pareho kaming breadwinner. Kaya naman, 2 years in the making yung preparation namin para lang makapag-abroad. Ang daming naming inilabas na pera, halos doble. Dahilan sa daming requirements na dapat lakarin. Fast forward, yun na yung araw kung saan yun na dapat yung lipad namin patungong abroad. Bit-bit namin mga kompleto namin mga documents, gamit. Nabigla na lang siyang nagpaalam sa akin. James, CR muna ako. Sabi ko naman, sige, iwanan mo na yung maleta mo. Ni ayaw niyang hawakan sa akin. Sabi niya lang sa akin, hindi na. Wait mo na lang ako dun sa loob ng counter. Mahaba na rin kasi yung pila. 5 minutes after, wala pa rin siya. Sinubukan mong tawagan, pero walang sumasagot. At since nasa labas yung CR na yon, sinubukan kong balikan siya doon para i-check kung nandun pa siya. Nagantay ako ng 10 minuto, 30 minutes, hanggang umabot ng 1 oras. Pero walang siyang nagpakita. At yung mga oras na yon, kinailangan ko nang pumunta doon sa immigration officer. Sobrang haba na rin kasi ng pila. Sabi ko, susunod naman yon. Total, kompleto naman yung mga documents niya. Nasa boarding gate na ako noon. 30 minutes before boarding, sinubukan ko ulit siyang tawagan. Pero wala pa rin sumasagot. Sa isip ko, malaki na yon. Kaya niya na sarili niya. Baka lang nabibisi sa kapipila. Boarding time na. So nakasakay na ako sa airplane. Tapos sabi ko, doon ko na lang din siya i-check. But sad to say, wala siya doon. Nagiiyak na ako ng mga oras na yon. Pero hoping pa rin na magkikita kami pagbaba ng eroplano. Pero wala. Kaya naman, pagkalabas ko ng airport, dali-dali kong chinek yung cellphone ko. At doon ko nabasa yung napakahaba niyang message. Sabi niya sa akin, hindi daw niya sinabi sa akin yung totoo. Isang totoo, matagal na daw niya talagang pinano na hindi siya matuloy sa pag-a-abroad. Ang totoo, kinancel pa niya yung flight niya. Kaya pala hindi siya pumasok sa loob ng airport. Kasi in the first place, hindi naman talaga siya makakapasok. Ayaw niya daw talagang mag-abroad. At ako lang naman talagang mapilit. Isa sa mga main reason niya ay ang hindi niya daw kayang iwanan ng pamilya niya.
pinakamasakit, sa message na yon, doon pa siya nag-confess. James, may bago na akong boyfriend. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Kaya pala, madalas niya ako ini-encourage na ituloy ang pag-a-abroad. Dahil kung sakaling hindi man siya matuloy, makakapagsimula siya ng buhay kasama ng bago niya. Where do broken hearts go? Can they find their way home? Back to the open arms. Sobrang sakit. Kasi trinaidor niya ako, Ama. Nagsasama pa man din kami. Nagpaplano na pala siya ng buhay na tinao ang kasama. Ano ba naman ang happy ko doon? O ang laban ko doon sa ipinalik niya sa akin? Sabi pa niya doon sa message niya, mayaman daw yung bago niya na hindi niya na kailangan pang mag-abroad para itaguyod ang pamilya niya. Wala akong laban doon. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Kasi hindi ko kayang saluhin ang buong pamilya niya. Ako, na kailangan ko pang magtrabaho, pagtrabahuhan, o pagpagalan ang mga bagay na ninanais at kailangan namin. Hanggang dito na lang. Nagmamahal, James.